at handa na po ba kayo makinig, mga kapatid? Okay, sa gabing ito ay alam niyo po yung isang halaman ay nangangailangan po siya ng paglago. Even po yung palay o anumang uri ng halaman. Siya po ay nangangailangan talaga ng paglago at sa kanyang paglago ay dito po dahil siya talaga magiging mas mabunga. At kapag ang isang halaman po ay hindi po siya lumago, ay hindi rin po siya magbubunga. At para po lumago ang isang halaman ay maglulus. Para maglumago ang isang halaman ay nangangailangan po siya ng right source of sun, right source of water, right source of farming, and right source of environment. Lahat po yan ay complement. At higit sa lahat ay kahit na alagaan mong mabuti yan, kahit lagi maganda na tumatanggap siya ng araw at lagi siya napapatubigan, pero alam niyo ba na kahit anong ganda ng pag-aalaga mo, pero kapag hindi siya iningatan ng Diyos, yung ating mga pananim, isang bagyo lang po yan, salanta po yan. Kaya lahat po yan ay complement. Higit sa lahat yung gabay at pag-iigat at patnubay ng Diyos sa lahat ng mga pananim na yan, kapag yan talaga ay patuloy talagang pinagpala ng Diyos, talagang lalago yan, aani po yan ng talagang grabing mga pag-ani. Talaga magiging pagpapala yan sa mga may-ari ng mga pananim na yan. Alam niyo po, sa oras na ito ay meron po akong isang verse na babasahin sa inyo in the book of Hebrew chapter 5 verse 11 to 14. Ito po yung hinaing ni Apostle Paul. Si Apostle Pablo po ay isang great apostle ng ating Panginoong Jesus. At sa kanya pong paglilingkod sa Diyos, kamukha ko din po na walang sawa na nangangaral ng salita ng Diyos kahit saan dako ay dumating sa point na talagang parang naglalabas po siya ng hinaing doon sa mga mananampalataya na matagal na po niyang tinuturuan. At ito po ay nasulat sa aklat ng Hebrew chapter 5 verse 11 to 14. Sabi po dito, marami kaming masasabi tungkol dito, ngunit mahirap ipaliwanag sa inyo sapagkat ayaw ninyong makinig. Verse 12, dapat sana'y mga tagapagturo na kayo, subalit hanggang ngayon kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin ng salita ng Diyos. At dapat sana sa inyo'y matigas sa pagkain, ngunit hanggang ngayon gatas pa ang inyong kinakain. Ang nabubuhay sa gatas ay isang gulpa, wala pang buwang tungkol sa mabuti, masama. Last verse, ngunit ang matigas na pagkain ay para sa may sapat na gulang na sanay na sa pagkakilala ng mabuti, masama. Ito po ay pinatutungkol sa mga mananampalataya, sa mga nakakilala sa Panginoon. Pero kahit matagal na po silang nakikinig na salita ng Diyos ay nananatili po silang sanggol. Nananatili po silang immature. Hindi mo kailangan turuan ng matitigas na aralin sapagkat hindi nila kayang tanggapin, hindi nila maunawaan, maaaring ma-open sila, magalit sila. Pero sabi nga dito sa Hebrew chapter 5 ay ang nabubuhay sa gatas ay tanggol, sanggol pa. Wala pang muwang tungkol sa mabuti at masama. Ngunit ang matigas na pagkaing espiritual, ito yung may sapat na gulang at talagang matured na sa pananampalataya. Alam niyo mga kapatid, napakahalaga na sa oras na ito yung aking itatakil ngayon sa inyo sapagkat ang aking pong itatapik ngayon sa inyo is about how to grow deeper in our spiritual life. Paano nga ba talaga tayo lalago, lalalim sa ating spiritual na sitwasyon sa harap ng Diyos? Kasi napakaraming tao talaga ay mapakaraming tao na bagamat may tamang relasyon na, nakakilala na, pero nananatili pang immature, para pa siyang sanggol, na kailangan laging gatas ang ibigay mo, gatas ang ipakain mo para talagang malusaw niya. Pero kapag yung matitigas na aralin, matitigas na mga mensahe, ang itinuro mo sa kanya ay talagang maaari ito maging resulta para talaga siya ay mawala pa sa Panginoon. Kaya napakahalaga mga kapatid na ang bawat isang mananampalataya, ang bawat isang nakakilala sa Panginoon ay talagang deeper, more than deeper pa ang maranasan natin lahat. At sa oras na ito ay ito yung aking i-share ngayon sa inyo. Kung paano tayo talaga lalalim pa sa ating relasyon
at sa ating spiritual life sa harapan ng Panginoon. Handa na ba kayo, mga kapatid? Unang-una, para tayo lumalim, ay tinatawag na eat the Word of God daily. Kung paano ang ating physical na katawan ay nangangailangan ng 3 times na meals, breakfast, lunch, and dinner. Minsan niya kulang pa yung 3 na yun eh, kasi nangangailangan pa minsan ng merienda sa umaga, merienda sa hapon, tapos meron pang bago matulog sa gabi o mga alanganing oras, yung midnight snack na tinatawag. Kaya kung susumahin natin, lahat ay magiging 6 yung time ng pagkain para talaga tayo ay ma-maintain yung ating lakas, yung ating protein, yung ating talagang healthy body. Kailangan mo uminom ng gatas, mag-vitamin, kailangan mo kumain ng karne, kailangan mo kumain ng manok, kailangan mo kumain ng itlog, kailangan mo talagang kumain ng isda, mga gulay, para talaga ma-maintain na talaga natin yung malusog at malakas na physical na katawan. Eh, how much more yung physical nating katawan kung hindi natin pakakainin araw-araw na salita ng Diyos, ano mangyayari dito? Kaya napakahalaga, mga kapatid, yung meron talaga tayong tinatawag na feeding, spiritual food, walang iba kundi yung salita ng Diyos. Ako'y natutuwa sapagkat last week, ibinaba ko na sa worship team yung kailangan na nilang magbasa araw-araw. Araw-araw dapat sila magbasa. Araw, gabi, tapos kailangan nilang mag-journal. Unti-unti natutuwa na ako sa worship team kasi sila ay nag-journal na bukod sa nagbabasa na, nagdi-devotion na sila, nag-journal at yun ay pinasesend ko sa messenger. Namomonitor ko sila. Eh alam ko lahat yung hindi pa nag-journal, alam ko lahat yung hindi pa nagdi-devotion kasi pag devotion ka, hindi ubrang hindi ka magbasa ng Bible. Kaya pala lumalalim ang isang Kristiyano sa kanyang spiritual life dahil meron siyang regular na talagang pagbabasa, pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Bukod pa yung itong mga ganitong main event. Kasi itong main event na ito, mga kapatid, ito yung parang dumalo pa sa isang matinding handaan. Diba? Tayo minsan, diba, nai-invite tayo sa mga reunion, birthday, kasalan, diba? Iba yung putahe dyan eh. Parang eat all you can, diba? Ang sasarap ng putahe. Kaya tayo, buo't sa nagbabasa tayo, pag dumalo tayo sa gawain ganito, dito talaga iba yung handa, iba yung salita ng Diyos na makakain natin. Kaya napakalaking impact sa buhay ng isang tao na talagang nagbabasa ka araw-araw. Lagi kang may panahon at kasipagan na dumalo sa mga gawain tulad nito sapagkat dito ipinangaral ang salita ng Diyos. Hindi lalago talaga sa spiritual na kalagayan ng isang tao sa kanyang relasyon sa Diyos kapag hindi talaga sa magbibigay ng time para araw-araw talaga siya ay kumain ng salita ng Diyos. Sabi ng Bible, in the book of 1 Peter chapter 2, verse 2, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. Gaya daw ng sanggol, kasabihan natin yung gatas na spiritual na siyang magbibigay sa atin kung paano talaga tayo lalago. Yan ang sinasabi ng 1 Peter chapter 2 verse 2. Pero kung ang isang mananampalataya ay tamad na buklasin ang Biblia, tamad na basahin ang Bible, lagi siyang tinatamad, pero lagi siyang may panahon na magbukas ng cellphone, mag-Facebook, pero wala siyang panahon magbasa ng Bible, hindi talaga lalago. Hindi talaga lalago. Mananatili siyang immature. Mananatili siyang, alam niyo yung mga bata na malnourished, ganun, yung kanyang magiging spiritual life, sapagkat wala siyang ginagawa na effort para talagang kasabikan niya ang spiritual na gatas
na siyang lagi niyang iinumin, lagi niyang kakainin, ang spiritual food na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Alam niya, pag lagi tayo nagbabasa ng Bible, napakasarap kasi mararanasan natin talaga na para kang laging kinakausap ng Diyos, lagi kang parang tinuturuan ng Diyos. Kaya hindi po pwedeng hindi ka lumalim, hindi ka makonvict, hindi ka talaga lumago at lumakad sa kalooban ng Diyos kapag buong kaseryosohan mo laging binabasa ang Bilbia, ang salita ng Diyos. Tapos magpe-personal journal ka pa, magbabasa ka, gaya nung itinuro ko sa worship team, iba yung may experience. Sabi ng Joshua, chapter 1, verse 8, ito'y personal na instruction ng Diyos kay Joshua sa Old Testament. The God said to Joshua, "Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night." Nakita niyo na po. Kaya kailangan talaga hindi lang tuwing umaga, tuwing tanghali, kundi matapos mo siyang mabasa sa umaga o sa tanghali, dapat bago ka matulog sa gabi, meron ka pa ring panahon para muli mo talagang buksan ang Bilbia. Kasi ito yung bili ng Diyos kay Joshua. Huwag mong kaliligtaan. Ang aking salita, ang aking mga kautusan mula sa aklat na sinulat ng aking mga propeta, ng aking mga lingkod, meditate day and night. Ano po ang sabi? So that you may be careful to do everything written in it. Kaya pala nating maipamumuhay, kaya pala natin maia-apply ang salita ng Diyos na nakalagay sa Bilbia, sa Holy Bible, ay kapag ito ay lagi mong binabasa ng buong kasapikan, araw, gabi, kapag ito ay lagi mong nababasa araw at gabi, dito mo sa ngayon maia-apply, dito mo sa ngayon maipamumuhay. At kapag yung salita ng Diyos ay atin na pong ipinamumuhay, nakikita na po sa atin ngayon ng mga tao sa paligid, nakikita na po mismo ng Diyos na ito po ay ipinamumuhay na po natin, then you will be prosperous and successful. Gusto niyo po bang mag-prosper ang buhay ninyo? Gusto niyo po bang mag-success ang buhay ninyo? Ayan po ang sikreto, mga kapatid. Sabi ng Lord, huwag mong kaliligtaan, dilidiliin araw at gabi ang aking salita. Sa gayon, upang ito ay maipamuhay mo, mai-apply mo sa iyong sarili. At kapag yan ay na-i-apply mo na, naipamamuhay mo na, at yan ay nakikita ko sa iyo, lahat ng gagawin mo, lahat ng pasisimulan mo, magtatagumpay ka, pagpapalain kita. Kaya hindi ka lang palalalagong espiritual. Kapag dumating sa point ng isang Kristiyano, ng isang mananampalataya, na talagang uhaw na uhaw lagi siya na makinig ng salita ng Diyos, uhaw na uhaw lagi siya na tumalo sa mga ganitong gawain kung saan ipinapangaral ang purong salita ng Diyos, uhaw na uhaw lagi siya, sabik na sabik lagi siya na magbasa, magmeditate, magbulay-bulay ng salita ng Diyos, at habang binabasa niya, naluluha pa siya, iba yung nararamdaman niya, at isang araw kinukundik na siya ng Diyos sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, at binababago na yung buhay niya, nababago na yung buhay niya, kasi araw-araw siya nagbabasa ng salita ng Diyos, day and night. Lahat ng gagawin natin, lahat ng pasisimula natin sa ating buhay, papatnubayan na tayo ng Diyos, sapagkat nakikita niya talagang tayo humahakbang na sa plano at nais ng Diyos sa kanyang kalooban.
Kaya yung pagpapala, yung favor, yung provision, hindi mo na yan problema. Hahabulin ka ng prosperous life, hahabulin ka ng successful life sapagkat ang Diyos ang gagalaw at kikilos sa ating mga buhay. Alam niyo po, nalulungkot lang ako sapagkat ang ating mga kapatid ay, alam ko, maraming hadlang, maraming dahilan. Nalulungkot ako kasi yung ganitong gawain ay dapat pinahahalagahan natin. Napakabalan natin na meron tayong midweek evening worship service para sa Lord. Pagkatapos ng Linggo, sabi ko nga sa inyo, puspos ka ng Linggo pagkatapos mo sumamba sa lugar na ito. Monday, okay ka pa. Tuesday, medyo papalobat ka na. Wednesday, parang lobat ka na. Kapag lobat ka na, parang mababa na level ng spirituality mo sapagkat Linggo ka pa nakakain ng purong salita ng Diyos. Pagkain na pasarap, Miyerkules masusundan ulit. Amen. Miyerkules ulit, mapararanasan mo yung presence ng Lord na patuloy talagang yung divine presence ng Diyos habang sumasamba tayo, nararamdaman natin, yun yung nagpo-full charge sa atin. Katulad ng isang cellphone na nalobat. Kapag nalobat yung isang cellphone, kailangan muli siyang i-connect, kailangan muli siyang i-charge para ma-full charge siya uli. Ganun din po yung ating spiritual life. Kailangan laging konektado sa Espiritu ng Diyos. Kasi kapag hindi ito nakakonekta sa Espiritu ng Diyos, madadry tayo, malolopa tayo. Kaya napakalaga mga kapatid na tayo ay patuloy talagang kumain araw-araw ng salita ng Diyos. Ikalawa, para lumago tayo, para lumalim tayo, higit pa sa paglalim at paglagong espiritual, kailangan natin ng bread of prayer. Mga kapatid, kapag wala tayong ibinigay na time about prayer para patuloy na makipag-communicate sa Diyos, hindi po tayo lalago, hindi tayo lalago. Alam niyo mga kapatid, yung ating araw-araw na pananalangin, personal prayer, napakahalaga yon. Yung pagising mo sa umaga, bago mo simulan ang mga gagawin mo, bago mo simulan ang iyong lalakarin, napakahalaga na sa Diyos muna tayo magbibigay ng papuri, paggalang, luluhod, magpapasalamat, ipagpapasalamat yung magdamag na lumipas, at tayo patuloy talagang dudulog sa Kanya at ihihingi talaga natin ang gabay yung maghapon nating sisimulan sa panibagong umaga. At patuloy talaga tayong hihingi ng gabay at patnubay sa ating Diyos na nakilala na walang iba kundi ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, the God of Almighty God in heaven. Ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, at ang Diyos na nagpunika sa atin, ang Diyos na hindi nakikita pero lubos na makapangyarihan sa lahat. Napakasarap na lagi tayo nagdalaan ng intimacy prayer sa Lord, personal. Sa panahon ng katanghalian o bago magtanghali, pwede naman tayo manalangin kahit ano ang ating ginagawa. Napakahalaga na lagi tayong may panahon na makipag-communicate sa Diyos through prayer. At meron din tinatawag na corporate prayer. Kaya nga po tayo, ang church na ito ay meron po tayong gawain every Friday. Ilipat na po natin ng Friday kasi po dati Wednesday. Kasi nga po yung Wednesday, ginawa nating evening worship celebration. Kaya nag-adjust tayo. Ilagay natin ng Friday na madaling araw muli yung ating Don Watts, mga kapatid. Mahirap po talagang bumangon ng madaling araw. Mahirap po talagang gumaya para tayo ay pumunta sa lugar na ito magsama-sama. Pero alam niyo po, pag na-overcome natin yung iba, yung lakas natin kapag tayo ay nagkasama-sama ng nalangin, lalo tingin yung virgin hour, yung napakaagang oras gaya po ni Jesus. Si Jesus po lagi siyang bumabangon ng napakaaga sa pagitan po ng alas 2 at ng alas 4 po ng madaling araw, yung napakatahimik, tulog lahat, pumupunta po sa doon, sa mga puron, sa mga bundok, at doon po siya nakikipag-communicate sa kanyang Ama, Diyos amang nasa langit, ang ating Panginoon. Kaya yung maghapon niyang gagawin na pagmi-minister, lagi po niyang inidudulog muna sa panalangin. Pagkatapos siya mag-minister maghapon, pupunta na naman sa isang lugar na tahimik
at doon didilimin niya naman siya para patuloy talaga siyang magbigay ng pasalamat na langit sa kanyang Ama. Alam niyo, para tayo lumago, para tayo lumaling, malagi tayo magbigay at mag-spend time about prayer. Ang panalangin, ito yung hininga ng ating spiritual life. Ito yung magpapalakas po sa atin, mga kapatid. Napakahalaga na magbababad tayo sa pananalangin. Magabi po ay ginising ako ni Lord ng alas 3 ng madaling araw. Magabi. Sobrang excited ko lagi na magbasa ng Bible. Manalangin ko. Kamon ako ng alas 3 at nag-pray na po ako gabi ng alas 3 ng madaling araw. Pagkatapos ko po mag-pray, nagbasa na ako ng Bible. Naka 11 chapter at ako ng Book of Isaiah. 11 chapter. Mabasa ko po yung 11 chapter ng Book of Isaiah. Nag-personal devotion ako. Kaya alas 4 po ng madaling araw, ako po ay nakapag-journal lang po ng devotion. Ang sarap nung nararanasan mo yung uhaw ka lagi na manalangin, uhaw ka lagi na magbasa ng Bible, lagi kang merong fresh revelation sa Lord, yung personal mong dinidevotion sa Lord. Kaya, kapag ganito po nang ganito yung ating gagawin, hindi po pwedeng hindi tayo lumalim, hindi po tayo lalo higit na mapalapit sa Diyos, mga kapatid. Kaya ano po sabi ng Bible? In the book of Mark chapter 14 verse 38, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weak. Sabi ni Jesus, magbantay kayo at manalangin upang hindi kayo mahulog sa tukso. Ang mga Kristiyano, ang mga taong walang ibinibigay na prayer time, hindi nagbababad sa manalangin, yan yung mga mananampalataya, yun yung mga taong nahuhulog lagi sa temptation, nahuhulog lagi sa tukso. But the moment na tayo nagbabantay, lagi na nanalangin, may panahon para manalangin sa Diyos kahit nasa harapan na natin yung tukso. Hindi po yan uubra sa atin kasi po napakalakas ng ating tinatawag na spirit of self-control. Pero kapag wala tayo, ibinibigay na tayo sa pananalangin, ang dali mong matukso, ang dali mong mahulog sa pagkakasala. Ay napakaliwanag, the spirit is willing, but the body is weak. Gustong-gusto ng ating espiritu na manalangin, pero yung katawang lupa natin, napakahina. Inihila tayo papalayo about spiritual communication sa ating Diyos para makapag-expect tayo ng prayer. Kaya mga kapatid, ito ang ikalawang sekreto para tayo lumalim, para talaga tayo lumago, para tayo samahan ng Diyos. Kailangan talaga nating more time ang ibigay natin sa ating pakikipag-communicate sa Diyos na napakabuti at napakamakapangyarihan. Habang hindi tayo nagbibigay ng more time sa Panginoon, nanatili po ng bawat isa po sa atin ay malnourish, lupaypay ang ating spiritual life. And then, si Jesus po, nung iwan niya si Peter, si James, Pedro, si Santiago, at si John. Ito yung tatlo niyang apostol na lagi niyang kasama. Umakyat siya ng bundok at sabi niya sa tatlo, dyan muna kayo, pupunta lang ako sa dako doon para manalangin. Nung matapos siyang manalangin, pagbalik niya, nakita niya yung tatlo na kanyang iniwang mga alagad. Sabi po ng Luke 22 verse 46, why are you sleeping? He asked them, get up and pray so that you will not fall into temptation. Makita niya yung tatlo niyang mga alagad na natutulog, nagihilig pa, ginising niya. Bakit kayo natutulog?
Bumangon kayo. Sabi niya, manalangin kayo para hindi kayo mahulog sa tukso. Inulit po sa Book of Luke chapter 22 verse 46. Kaya pala napakaraming mananampalataya, napakaraming lingkod ng Diyos na nahuhulog sa tukso, nagkakasala, namumuhay sa kasalanan kasi po kulang sa panalangin, kulang sa prayer. Ang panalangin po pala, ang marugdog na panalangin, ang pagbibigay natin ng mapakaraming oras, prayer with sincerity, prayer by the power and by the lead of the Holy Spirit, ito po yung nagbibigay sa atin, mga kapatid. Ikinocover po tayo nito, pinoproteksyonan po tayo nito para hindi po tayo patukso, para hindi po tayo mahulog sa kumunoy ng kasalanan. Kaya lalalim ka, lalago ka, mababago yung iyong isip, mababago yung iyong nasa, mababago yung iyong damdamin, mababago yung iyong puso kapag po tayo ay laging may panahon, meron po talagang in-spend na time para po patuloy na manalangin at manalangin sa ating Panginoon. Kaya nga po mga kapatid, meron tayong ginagawa na corporate prayer. Ito pong done once every Friday 4:30 a.m. sapagkat para patuloy po tayong sanayin, para patuloy po tayong ganyakin talaga na talagang bumangon kahit napakasarap ng pagtulog sa madaling araw, para talaga tayo talaga ay masanay magbigay ng panahon at oras na kahit nag-iisa ka na lang, babangon ka, babangon ka, kasi gusto mong makipag-usap, gusto mong talagang makipagniig sa Panginoon para kausapin siya, para magpasalamat sa Kanya, para patuloy na ihayag yung kaputihan niya. And then after that, kasasabikan mo na magbulay-bulay na salita ng Diyos. Kasasabikan mo at kauuhawan mo. Talagang maranasan yung tinatawag na press revelation ng Panginoon. Gabi po, bago ako matulog, ating gabi na po, nalulod pa po ako ng mga worship songs sa YouTube. Nalulod ko po yung kay Benny Hinn, yung Jesus Image. Blessed na blessed po ako sa mga kanta. Kayo na po, nung pumasok kayo na yung maaga, yan yung po yung nalulod ko. Blessed na blessed po ako doon po sa mga tumut, mga manunugtog ng Jesus Image. Doon po sa mga song leader ng mga Jesus. Ano po kung bakit? Dama ko po yung kaseryosohan nila sa kanilang ginagawang pag-awit, pagtugtog sa Panginoon. Lahat ng mga backups, damandama ko sa kanila yung alam nila kung bakit sila kumakanta. Hindi para ipakita yung kanilang talento, kundi para ibalik yung pasasalamat sa Diyos. Ating gabi na po ako natulog kagabi. Ilang araw na po yan na talagang tatapos po ako magbasa-basa, nasa bahay lang ako dito, wala po akong gawain sa labas, hindi ako po inuubos ngayon yung oras. Blessed and blessed po ako gabi. Tapos nga po, kahit napuyat ako, alas tres ng madaling araw bumangon ako. Pero yung lakas ko, iba. Nag-pray na ako kay Lord. At kayo po ay kasamang lahat, mga kapatid. Dinudulog ko kayo lahat sa Panginoon. Iniiyak ko po kayo lahat. Alam po yan ang napakasarap na maranasan mo yung mga ganong estado ng iyong kasabikan para manalangin, para magpuri, para magmeditate, para magbasa ng kanyang salita. Ito pong tinuturo ko po ngayon sa inyo ngayong gabi ay nilalakaran ko po, pinipilit ko pong malakaran para patuloy ko po na ma-maintain yung paglali at paglago ng aking spiritual life. The third point, purify your soul. Muling ko po, inaunawa ko po sa inyo ang
ating palangso ay binubuo ng tatlong bahagi. Ating kaluluwa ay binubuo ng tatlong bahagi. Ano po yun? Una, mind, will, and emotion. Yan po yung tatlong bahagi ng ating soul. At yung pong kaluluwa natin, yan po yung hahatulan, yan po yung hahatulan, yan po yung huhukuman ng Diyos sa huling araw. Batay sa ating ginawa, kung nabubuhay pa tayo sa ibabaw ng mundo, at kung sino yung kinilala mong Panginoon, doon ka pupunta sa lugar na yun. Mga kapatid, dalawa lang po ang pupuntaan ng ating kaluluwa. Wala po yung katulungan. Either heaven or hell. Sabi ko po sa inyo, Sunday, itutunayan ko sa inyo na ang kaluluwa ay isip, will or desire, and emotion. Yung nararamdaman natin. Doon sa Luke chapter 16, sabi ko nga sa inyo, nung mamatay yung dalawang klaseng tao, yung mayaman at si Lazaro, iwalay ang pinuntahan nila. Si Lazaro, nadagdag ng sugat ang buong katawan, nakalupasay sa basurahan ng mayaman, puno ng sugat ang kanyang buong katawan mula ulo hanggang paa, dinidilaan ng aso, pero pilit niyang binubuhay ang kanyang sarili, hindi na sa halos makatuyo, nakalupasay na lang siya sapagkat maaaring payat na siya. Maaaring umaamoy na yung kanyang buong katawan sapagkat mula ulo hanggang paa, sabi po ng Luke chapter 16, ay meron siyang sugat nagnanaknak at dinidilaan ng aso. Pero nung mamatay siya, ang kanyang kaluluwa ay dinala ng mga anghel sa paraiso, sa piling ni Abraham. Pero yung lalaking mayaman, nadaan-daan na niya yung si Lazaro, labas-masok sa kanyang palasyo, wala siyang puso, pero meron siyang reliyon. Nung mamatay siya, dinala ang kanyang kaluluwa sa Hades. Anong sabi ng lalaki mayaman? Nung nasa Hades na, lugar ng kaparusahan, impyerno, tumingala siya. At ang sabi ng lalaki mayaman, sa kanyang pagtingala, natanong niya si Abraham, kapiling si Lazaro. Sabi niya, Amang Abraham, kung pwede po bang utusan niyo si Lazaro na isausaw sa tubig ang kanyang dulo ng daliri at idampi sa akin labi sapagkat sobra akong naghihirap sa apoy na aking pinuntahan. Kaluluwa ng lalaking mayaman, ano po? Meron siyang will. Meron siyang desire. Ano yung naging desire niya? Mihingi siya ng request na kung po pwede si Lazaro ay idampi yung dulo ng daliri sa tubig, idampi sa kanyang labi. Yun yung kanyang desire. At yung kanyang emotion, ano yung nararamdaman niya? Nahihirapan siya sa sobrang init, apoy na kanyang pinuntahang lugar. Will and emotion nandoon sa kaluluwa ng lalaking mayaman. And then, hindi i-grant ni Abraham yung kanyang nais sapagkat ang sabi po ni Abraham sa kanya, Anak, alalahanin mo, nabubuhay ka pa sa lupa, nagpasasaka sa iyong buhay. Samantalang si Lazaro ay nagtiis sa maraming hirap, kayo'y inaaliw sa rito. Alalahanin mo, sa pagkita natin ay mayroong napakalalim na walang hanggang bangi. Yung mga nariyan ay hindi na po pwedeng makapalit. At yung mga narito ay hindi na po pwedeng makapariyan sapagkat merong napakalalim na pamilya. Mga kapatid, para din sa mga nanonood sa FB Live Streaming, ito po ang katotohanan. Malaking katotohanan, walang ikatlong lugar na pwedeng puntahan ang ating kaluluwa kung tayo namatay. Dalawa lang. At sa dalawang lugar na yon, nakapagitan ang isang napakalalim na pamilya. Kung saan mapupunta ang kaluluwa ng isang tao, doon na lang siya, hindi na makakaalis na. Kaya dapat, sabi nga ni Jesus, always be
prepare. Kapag hindi tayo handa, bigla tayong namatay, right on the spot, ay pupuntahan ang ating kaluluwan. Wala nang tatlong lugar, wala nang tatlong araw, wala nang ikasyam na araw, wala nang 40 araw bago pa lumisan yung ating kaluluwa sa lupa. Right on the spot, may pupuntahan yung ating kaluluwa. Gaya ng tinuro ni Jesus sa Luke chapter 16, verse 19 up to following verses, nang biglang mamatay ang dalawang klase tao, right on the spot, may pinuntahan ng kanilang kaluluwa, hiwalay. At nung marinig ng lalaking mayaman, naalala sa kapag-asa pa na makapunta sa langit, sapagkat sinabi ni Abraham, yung mga nariyan ay hindi na po pwedeng makaparinig. At yung mga narinig ay hindi na po pwedeng makaparyan. Sapagkat sa pagkita natin ay merong napakalalim na bangin na walang hanggan ang lalim. Mga kapatid, ito yung sinasabi ko sa inyo. Magkaroon tayo ng puso, malasakit sa ating mga kaibigan, mahal sa buhay, mga kapwa. Madala natin sa ganitong gawa, na-invite natin, sapagkat dito sila magigising. Dito sila mamumulat. Yung kabulagang espiritual ay sila'y makakalaya sa pamamagitan ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Sabi ng lalaking mayaman, ganun po ba? Hindi na po ba ako po pwede makaalis dito? Sapagkat meron pala nakapagkita na napakalalim na bangin mula dito, papunta riyan sa langit. Sige po, tanggap ko na. Pero, meron po akong 5 kapatid pa sa lupa na nagbubuhay. Pwede po bang utusan nyo si Lazaro na bumaba sa lupa para babalaan sila? Sapagkat pag sila po'y biglang namatay, natitiyak ko po, dito rin sila pupunta sa napakainit na apoy. Naisip po niya. Pagamat kaluluwa lang po siyang nandoon sa impyerno, naisip po niya na meron siyang 5 kapatid sa lupa na ngayon na nabubuhay pa na gaya ng kanyang pamumuhay sa mundo. Nabubuhay pa siya. So, kung sinasabi ko sa inyo, ang kaluluwa, isip, yung desire natin, at yung damdamin natin. Mind, will, and emotion. Kaya kung saan pupunta yung ating kaluluwa, walang katapusan na mararanasan natin kung ano ang sitwasyon ko. Sabi po ng ating 3 na topic na points para lumago tayo sa ating spiritual life. Sana ba ng Diyos? Purify your soul. Dapat patuloy po natin talagang pakalinis yung ating po mga kaluluwa. Yung isip, yung desire, at yung damdamin natin. Ano sabi ng Bible? James chapter 4 verse 8, come near to God and He will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Lumapit tayo sa Diyos, at ang Diyos ay lalapit sa atin. Hindi po pwedeng ang Diyos ang lalapit sa atin. Para ang Diyos ay maranasan natin, kailangan nating humakpa papalapit sa Diyos. Ang mga tao kong nagbababad sa iba't ibang uri ng lugar na wala po ang presensya ng Diyos, hindi po nila mararanasan ang Diyos. At napating ko po kayo. Kapag isang tao ay lagi nahuhumaling sa isang lugar na wala po yung presensya ng Diyos doon, hindi niya kahit kailan mararanasan ang Diyos. Sa mga ganitong klaseng lugar po pwedeng maranasan ng tao
ang Diyos. Niniwala po ba kayo? Matthew 18 verse 20, for where two or three gathered together in my name, Jesus said, I am in the midst of us. Saan man daw meron dalawa o tatlo na nagtitipon-tipon, saan man lugar, saan man dahil, yung kanilang pagtitipon, hindi para magsaya lang, hindi para magbisyo, kundi kaya sila nagtitipon-tipon dahil sa ating Panginoong Jesus. Ang pangako ni Jesus, ako ay nasa kanila kalagitnaan. Kaya ito yung paulit-ulit ko pong inupukpok sa ating mga kapatid. Mag-anyaya tayo, mag-invite tayo, dalimpo natin yung ating mga mahal sa buhay, yung ating mga kaibigan na kilala sa ganitong lugar. Sapagkat dito po sa lugar na ito, magpapasimula na maranasan nila ang presensya ng Diyos sa buhay nila. At kapag naranasan po nila ang presensya ng Diyos, sabi po ng Lord, linisin mo ang iyong mga kamay. Ugasan mo ang iyong mga kamay. Kayong mga makasalanan. Hindi magsisisi, hindi magpapasimula na magsisisi ang isang tao habang hindi siya magpapasya, habang hindi siya magpapasimula na maghahakbang papalapit sa Diyos. The spirit of repentance ay mararanasan lang po kapag naramdaman na po niya ang divine presence ng Diyos. Kapag naranasan na po niya ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Makukonvict po siya. Dan sabi po diyan, and purify your hearts, you double-minded. Yung po kasi mga taong wala pa pong ganap na pagkaunawa at pagkakilala sa Diyos, lagi po siyang meron dalawang isip. Isang kaisipang tama at isang kaisipang mali. Isang kaisipang malinis, isang kaisipang marumi. Kaya nga po sabi ng Lord, linisin mo ang iyong puso. Ikaw na laging merong pag-aalinlangan, laging nagdadalawang isip. Kasi ang isa pong taong malago at malalim sa harapan ng Diyos at namumuhay na talagang may kabanalan, ang isip po niya nakatuon na lang po sa katuwiran. Wala na po laging dalawang isip yan. Lagi pong malinis ang kanyang isip. Lagi pong malinis ang kanyang puso, ang kanyang damdamin. At kung sakaling gumagawa ang kaaway, yung po ay ma-o-overcome niya sapagkat siya po ay lumalakad ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Is God. Mga kapatid, ito po yung part 1 ng ating message sa gabing ito. Yung part 2, to be continued next Wednesday. Tutuloy ko po yung part. Kaya mga kapatid, para lalo po tayong lumago ng mas malalim, para lalo po nating maranasan ang isang buhay na ganap at kasiyasiya, ito po yung mga dapat po nating gawin. Eat every day the Word of God. Patuloy po tayong kumain ng salita ng Diyos araw-araw. Kasabikan po natin to. Patuloy po natin itong talagang kauhawan, kasabikan sa bawat saglit, bawat oras. At patuloy po na maglaan lagi tayo ng talagang maapoy with sincerity time of prayer sa Panginoon. Ano man yung ating ginagawa, patuloy tayong dumulog sa Panginoon. And then, pangatlo, patuloy natin pakalinisin yung ating kaluluwa. Mind, desire, and emotion. Kapag yan po ay nilalakaran na po natin, gugulat ka, tatalong ka sa tuwa, sapagkat iba na po yung level of spirituality natin sapagkat lumalalim na po tayo, lumalago na po tayo sa harapan ng Diyos. Hindi na po tayo nagiging immature, hindi na po tayo nagiging malnourished, bagkus nagiging malusog na po at malago na po yung ating spiritual life sa harapan ng Diyos na Panginoon.
Sama-sama tayo tumayo. Praise God. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah. Oh, glory to God. Praise Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah.